Ha? Why you kanang kuan? Kanang you put it in the kuan? Sorry? Why you kanang saningan na? Kanang sana doy? Nganong yung pasakaan doy? Di Why? sa kabot ito. Ha? Di siguro sa kabot. Why you put it in higher? Sorry. Because it's easy. As you get older, getting... Hey guys, welcome back sa ating channel. Today's video is i-install natin to ngayong galing UK na outlet. Okay, yan o, outlet yan. Meron din isa dito. So, ang UK na outlet with switch. Yan. So, wala to dito sa Pilipinas, no? Doon pa ito sa galing sa UK. So, i-install natin ngayon dito. So, ang gusto ng foreigner, dito niya banda ipalagay. So, ang gusto niya, ang gagawin ko sana is magmumolding sa ako dito, pero ayaw niya. So, bubutasan ko na lang to dito para makuha yung wire at doon ako mag-splicing. Yun lang yung paraan natin dito para malinis yung ating gawa. Okay? So, kung bago pala kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at pag-hit na rin ang notification bell button. Okay. Ang gagawin natin is bubuksan natin to. So, yes. So, yun na. Live ground neutral. Yun yung fuse. amps. Okay, so since kulay blue lahat to, so nilagyan natin ng tape. So itong tape na to, ito yung live, ground at saka yung neutral. Ayan, so kailangan color coding kasi hindi pwede sa may-ari na hindi color coding yung nilagay natin. So dito naman i-condemn na to. So ayan, nilagyan ko na ng electrical tape at nilagyan ko rin to ng blank tape. Blank tape lang, cover pala, blank cover dito. Ayan. Ayan. So, ayan na guys. Yan. Ito yung ginamit ko na wala kasing metal paring dito. So, ito gypsum gypsum board lang. So, napaka nipis, no? Madaling pero matibay na. Yun na basta-basta. So, hindi ko na nabidyohan kanina kasi baka malubat ako. So, ngayon, ang ginawa ko, itong metal edging sa video, okay. Itong ginamit ko, matibay ito, aluminum. So, binutasan ko to. Yan. Dalawang butas dito sa baba, tapos dalawang butas din dito. Ayan. So, straight na siya ganyan. So, ito na yung magpapatibay sa kanya. Tapos, buti na lang meron akong ganito na klaseng bolt o nut. Ayan. So, yun yung nagamit ko. Tapos dito, ito na lang yung bolt para hindi kung dito sa likod makasya lang siya dito sa likod. Ayan. So, gagawin natin dito is itong wala na to, nakapatay na to yung breaker for safety. Patayin natin yung breaker para hindi tayo makuryente, madisgrasya, no? So, ayun. Ang kulay brown is ito yung live, neutral is blue,
At dito ilagay natin yung ground. Yan. So, walang tagahawak. Papakita ko na lang sa inyo. Mamaya. Ayan. So, pag ganitong klaseng outlet no, 3 gang. Yan. May ground, may switch pa. May fuse. Okay. So, ito yung color coding ng yoke, no. Ayan. So, papasok ko muna dito. Screw natin dito sa flat screw niya, no. Kabit na natin. So, yun yung ground, neutral, at saka line. Yan, so lalagyan ito ng screw to. Yan. Ganyan yan. Okay. So, yan. Linis. Testing natin. Yan. Yes. What's it say? Three lights. Yes. That's correct? Okay. I haven't used this one before. This is new. Okay. Good. Oh, really? Yeah. I turn off the breaker. Mm-hmm.
Do you want rug? Rug. Rug. Oh, right, clean it up, right. I'll sort it out. Hello. Hiya. Hello. What? Oh, the door. The house is close. The house is close to... Yes. Boy. Iyan, nag-still. Ha? Why you kanang kuan? Kanang you put it in the kuan? Sorry? Why you kanang saningan na na? Kanang unsa na day? Nganong yung pasakaan day? Di sa kabot siguro. Ha? Di siguro sa kabot. Why you put it in higher? Sorry. Because it's easy. As you get older, getting